Bakit? Lakay! Kumusta nga deta buksit mo? Hanggang nasakitan? Hanggang agpasikal ng bakat? Ay, wala kay, mayato'y buksit ko. Nagsardi nga nagpasikal, ang mga koktar-koktar ni baby. Niso nga, ay na, mayat lakay. Hanan sabi, hindi kaya tirumor ni baby. Ay kamayat nga rin, bagat na nga agsakit ta buksi mo ta, mayata. Hanggang sabi kaya kami tirumor ta, ubing, katuturam bakat. Why? Ay, bakat. At istoryak ting ka Dinggam nga nalang deto. Dinggam nyo ta, deta baby ta. Dito yung istorya. Tinawit ko pa lang, kinitatang ko. Ay, mayat alakay no, gistorya ka. Alang nga, gistorya ka ta. Dinggam na kini baby ta. Barang nalang ito, dito itong dumakkel. Dito yung istorya, bakit? Di ka noon, una na nga panahon. At ka no may isang tarong. Dito ka no tarong, kung nagdadakkel, iti urat na. Napang kano di bantay, dito tarong. Napang kano mangayo. Iti kwa kanon, dumteng kano mateng di agsipnat bakit? Tatan, anak kano mateng amo iti pagawidan dito nga tarong. Tagayam dito nga tarong, nasansil mo. Katata kanon, magmag na kano tata, apamang kano magmag na bakit? Adda kano nakita na nga dakkel akarabasa, kaswata buksit mo. Naguni kano dito nga karabasa, iti kunana. Ay tarong, kunama kano iti tarong, apay ngay karabasa, kunana. Kadagayam, kuna dito karabasa, ay tarong, pangasiman, ikatuman dito yung mani, ngay silsil dito yung nagbaetak, kunana bakit? Kinita kan ni tarong, sinagbaetan di karabasa, ada kano sumuga na nga dakal. Tagayam, ada kano na ipaipit nga mani, katata kanon, sumurag kanon dito nga tarong. Salit ko kunam lando Anak nga pa, palikus-likusin da istoryam si Kalando. Ano nga tarong nga uratan kas kada karabasa ka, adamani nga na ipit. Uri kitam lando amok tangayat mo nga sa unsi ka, Kaya po ay lando, hanggo kayat lando. Amok tabang panunutom lalakayan kan amok ta style mo. Samantalang hindi kayat ko, tiyak pasibukti ka, anak nga kinay kayat Ado pa'y tisasawa na lakam kuking ka lando Hanggo kayat lando. Alang baka pasensya anak, hindi namin sanon ay, di ang anak pagustuhan nay. Nakalamlami ismat baka, kahit ko kumaiti anak, kahit ko kumati agpabara ka, may magpela na buksit mo. Ang kamang pela pasikal bagat, alam bagat, uray kumalang na bagat. Uray ipitim lang bagat, ipitam. Uray kitam lang to, anang nga ipit. Uray kita ka mga nasipit na ipitin ta deta Uray kita maagalakak lang ka din na oras Italay, ipitam ta ritaw. Uray kitam lang to, makapahiblag ka. Nung nangarti sitwasyon kon. Alam baka, please lang ka, di bagat alam na, uray kalkalad lang. Ayap, paunay anak kakalde nga, nagbenokos lang to. Uray kita man nakakalkalad dito, uray kitam.